Nataranta ako guys, sabi ko patay. Yun lang yung dahilan kung bakit ako iiwan ni Mr. I-divorce ako kung ganun yung mangyayari. At maintindihan ko siya. Hi guys, good morning. Ito yung nakuha natin sa basurahan. So ngayon ang gagawin ko lang is gamitin muna natin siya, i-try natin. Air humidifier. I think ito siya. Yeah. Let's see. Hold on guys ha. Iyan ko lang ito. Ganun. Kay Brenda sana ito. Meron daw siya eh. Sabi niya meron siyang air humidifier. And also parang nagustuhan din ni Mr. So, let's turn this on. Yan, air humidifier. Naka-on na siya. Hindi siya maingay. Hindi siya maingay. And anyway, good morning po sa inyo guys. Si Tami, nagluluto lang ako ng kasi si Tami, gumagawa siya ng meatballs. Kasi po, yung naggumagawa ko ng meatballs the other day, parang kulang siya guys ba? Parang konti lang yung nagawa ko. Kaya yun. Did you put egg this time too, no? No egg. Okay. Yeah. It's deforming. Is it? Well, the same thing what you have. Well, if you don't feed them, it's just around. Because I mean, if it's too slow, it's up inside, they split apart. Hi guys, look at me. I look like a super saiyan girl. Super science! My hair this morning like this kasi guys, naliligo ako kagabi kasi galing kami sa dumpster. So, I took a shower. That's why my hair is just like everywhere. And yun. So, my husband is cooking early. Look at him. And yun, nag-i-edit din ako. And then, siya lang daw gumawa. So, which is good because it's turn out like it's a really good taste. It's right here. Right, baby? This is so good, love. Everything. And, naglalaba din ako. Ang nakuha namin sa dumpster, nilabhan ko. Nasa laundry. Kasi, kailangan ko siyang i-laundry. Got my baby. My hobby, cooking. So, today guys, happy Sunday. I know late na itong vlog, but it's Sunday morning. Yung nakuha namin na where you think we're gonna put that thing, Han? Huh? You don't see your bug? Yeah, find him. Maybe he's in the oven. Han? Maybe have this in the oven, love. Hindi na makikita si Hab. Ha? Maybe it's under the table. Dining. Ay, nagpanik kami guys. Uy. Kasi si Habs, kanina pa kami nagluluto ako. Ini-stop ko. Kasi kanina pa kami hanap ng hanap. Hindi namin makikita. So, ngayon, tinitignan namin itong washing machine. Baka dito siya, nilabas ko yung basang-basa yung sahig. Kasi nilabas ko yung basang blanket na, yung na nakuha namin sa basura. Nilabas ko siya kasi sa dami, baka nandito daw, tulit na daw kung ano dito. Sus, nataranta ako guys, sabi ko patay. Yun lang yung dahilan kung bakit ako iiwan ni Mr. I-divorce ako kung ganun yung mangyayari. At maintindihan ko siya kung ganun. Pero gano'n na siya dito. Kasi paminsan guys, kung mag-open ka na papasok yan sila. Lalo na itong si Habs. Siya parang sobrang nosy ba na, talaga. So, ginanon ko itong laundry. Buti na lang wala. So, ngayon, pumunta ako sa bedroom, sa taas, sa garage. Kasi pumunta ako doon, baka sumunod. Pumunta ako sa basement. Hinalungkat ko mga
Kasi ganyan yan sila kapag hinahanap mo magtatago. So, kaya hinalungkat ko buong, iskinita ng basement. Iskinita talaga. And then ngayon, sabi ko, baka andito, baka nasa oven. Nagluto ako kanina. Pero binigyan ko naman siya ng bread. So, nandun siya. So, ngayon, nataranta ako, guys. So, itong laundry ko, hindi na maintindihan kung anong ginagawa. Ano lang ito, be? Delicate, But anyway, so yun yung nangyayari. Patay. Anyway, so yun yung ganap, guys. Na nataranta kami. Si Tami, akala niya nilabhan ko na si Habs. So ngayon, naghahanap ako kung saan ko ito ilagay. Yung nakuha namin kagabi, look. Hindi ko alam kung asan ko ilagay. And ano ko ba? At ito, may gate pa kami nakuha. Ito, i-open ko tong gate. Ito, maganda itong gate na to. Pang bata man ito na gate, guys. Hindi siya pang pang pusa. Kasi meron kaming gate na may pintuan ng pusa. So, I think meron kaming gate. Let's see kung sinong gusto yan. Si Brenda, iwan ko, mayroon silang pusa, pero hindi naman yun gated. Yung pusa nila kasi siya. At saka ito, maganda, guys. Maganda na tila. Look, dalhin natin ito sa loob. Saka ito. I-open ko lang po ito, guys. I-glue ko ito, guys. Look, table. I-glue ko yan. Anong dahilan ito? Ay, nag-crack lang sa loob. So, yun. And then, madumi. Pwede ko to ilagay sa sa bedroom namin. Ito siya. Ito, i-open ko to kasi gustong-gusto ko tong pilong ganito. Ihahaga. Ayaw kasi magpahag ni Mr. Joke. Yan, nakasilupin siya. Siya, parang, pala siya? Sa bed ba? Ilagay sa bed. Washable ba ito? Let's see. Kasi, paminsan hindi washable eh. Spot clean only. Ganun Ganun lang. Ang gagawin ko, isprayan ko ito ng alcohol na lang. And then yun, ilagay sa couch. Sa couch lang, hindi lang sa bed kasi, So, labhan ko lang ito kasi pwede siyang malabhan. Tingnan natin kung anong diferensya nito. Parang may stain lang siya dito. Konti lang. May stain sa gilid. Yun lang. Ang simple lang ito. Labhan lang siya. Ay, may mga dumi talaga siya. Stain sa loob. Anuhin lang siya. Labhan. Yun. Maganda siya, guys. Look. Magandang cortina. Maganda yung material niya. Look. Parang suede. Na hindi siya suede. Parang ganun ba. And then, itong blanket, itong pillow, labhan lang din siya. Marami kaming pillow, pero mahilig kasi si Tami sa pillow. Hindi niya nakahiga pag walang pillow. Are you relief? Yes. That you see your kids? Yeah, I can. Freak me out. Freak my baby out. My dish back, I guess. Oh, sorry. Ito siya, guys. 40 bucks siya, guys. Tami just need to glue it. This is from Burlington, yung unang diving namin. And this is a nice marble, a real one. So, yun. This is from Burlington. Wow. So, and Tami. Tapos na kami kumain pala. Nagpa-candle ako, guys, kasi para mawala yung baho ng luto. Niloloto. At saka, ito siya, yung tinapon na akala ko, table pala. Ito siya. Ito. And it's really sturdy, guys. Because the marble is heavy. So, the table is very sturdy. It's really strong. It's not, hindi siya yung parang flimsy na, table. This one is strong. Diba? It's a nice one. It's a side table. Couch. So, ngayon guys, update. Sim pa rin tayo. Andito pa rin tayo sa bahay. Pajama. So, ilagay ko na sana yan sa refrigerator. Kaso, si Mr. sabi pa niya, gagawa daw siya ng sauce. Ilagay niya yung meatballs. Yun. Gumagawa na naman siya ng sauce. Paborito nila yung ganyan, yung mga sauce.
tomato sauce with sausage or ano. And also, gumawa na ako ng salad, guys. Look. Nagustong-gustuhan ni Tami yung mga salad na ganito. Lagyan siya ng lime, paminta, kaunting asin, kaunting oil, suka. Yun lang. And then cucumber, and then onion. Yun lang. Kung meron kang chicken, i-grill mo yung chicken, and then i-mix mo siya. Gustong-gusto yan nila. Iwan ko. Nag-ano ako ng steak. Nag-defrost ako ng steak para i-mix yung kainin natin sa salad with steak. Ito yung hapon namin, guys. It's 1:30 in the afternoon. And then, busy lang kami sa kakaluto. Kami lang naman dalawa. Parang, ang daming pagkain sa refrigerator, pero luto pa rin siya ng luto. O, diba? Dito ko nilagay yung nakuha natin sa ano, guys. O, dumpster, o. Nilagay ko dito yung kuha natin sa dumpster. Look. Diyan sa gilid. Madilim against the light. Look. Yun siya. Galing sa dumpster yan. Hindi pa yan nag-glow. Hindi pa nag-glow na tama. And then yan, galing sa dumpster. Pero kailangan kong bumili ng ano, kasi hindi ko pa tinapon yung ano. Yun. So, yun lang. And my husband is coming in. Coming in! Oh. I have the little portable candle I brought over. Why? That's a good kind of figure. I like the portable. How many sauce you... Yeah, but look, there's a tomato. Why you do that? Ay, naku, that's a weird tomato. Plum tomatoes. No, it's freaking weird. We don't, what kind of... Why don't we just buy a tomato and cook it like that? Because it's already peeled. It's plum tomatoes. You have to wait, honey. I'm gonna get chunky. This is good. Hon? And this is good. Hon, seriously with the sauce? How many times I do this without you knowing? Hon? So why doesn't go on the sauce? It become tasty. Become. Hon? I'm not making Chinese ribs here. Knock it off. Chinese ribs. Lagyan natin ng tomato. Okay. Oh my God. We don't have, everything, it should be in the freezer. Our freezer, 2 freezers full. So, be careful. And, that means we have to freeze some of them. Can we cover it now? No. Uy. Oh, okay. That's why you have to put soy, because once you put that, you have to put soy. That's for soy. What does soy have to do with babies? To guys. So, para mayroon ka pares yung salad. So, yun. Gabi na. Ito pa rin. Pajama pa rin ako. Wala pa rin kaibahan. So, yun. Wala kasi akong ginagawa. Dito lang sa bahay. Kain si Tami. Nagluluto. Inano lang niya yung sauce. Ito yung salad. Ang sarap ng salad guys kasi nagsusok yung merong dito chicken. Siya. So, ibigay ko siya sa aso.
ilagay ko to sa oven. Mga 400 degree. And then, pang madalian lang. Yun, yan. Hintay kami. And then, ito yung sa akin. Ang bango guys, dahil sa garlic. Ito na siya. Ilalagay na natin siya sa oven. Yan. Madalian lang. Ibabroil ko lang yan siya. Yan. Merry Christmas to you.